everyone, welcome back to my channel. It's me again, Reyna Yakhan. So today is maaraw, magandang panahon di tulad nung Sunday. Nako, sobrang yung ulan, maghapon talaga nag-start yata ng Saturday. So sa nakaarang araw, sobrang lamig, madaming inubot, sipon. Normal naman sa atin yan ng ubot, sipon. Kaya nga lang ngayon ginagawa ng yung may virus. So ingat-ingat po tayo. So pagtambak po tayo ng mga pang-ubo, pang-lagnat. Sa akin, pagka sinisipon na ako, tulos sipon ko, umiinom ako ng Paresdapol para hindi na lumala. At meron talaga akong pang-ubo. Since before naman nag-start ako kay amo, never pa ako nagpa-check up sa hospital. Dahil ako talaga nakaready ng mga gamot ko sa kwarto ko. Hindi ko na inaasa sa amo ko. So ito ang aking iniinom gamot. Si Ninjom 5 Pakowa. Ewan kung ganun ang So meron ito sa pharmacy. Yung binili ko dati na mas malaki dito. Malaki dito is $30. Ito binili ko nung Sunday sa Watson. Kasi nga wala na ako. Sabi ko kay ate in case man na Makati ang lalamunan, uwi na ako, meron ako kasi pauwi na ako ng Pinas. So nag-stock ako. Nabawasan ko nga kasi nga Makati yung lalamunan ko, inumin ako. So tapos lang kayo ng mga ng mouthwash kung ganyan na na yung lalamunan natin. Magmumug lang kayo ganun. Meron akong mouthwash, meron akong ganito, meron akong paracetamol. Yun, naka-stock, kaya pagka medyo nararamdaman kong hindi na okay ang pakiramdam, hindi ko na hinintay lumala. Inom na ako ng ganito, inom na ako ng paracetamol kasi mahirap na ngayon papunta sa hospital kasi sobrang crowded. So yan ang aking iniinom, si Ninjaw. Siya, hindi mas mapait. Kasi honey to Masarap siya. Pag may ubo kayo, mas magandang inumin nyo ang syrup kaysa capsule. Mas madaling mawalang yung katinang lalamunan. At nagreserba din ako ng amoxicillin in case man na antibacterial din. Nandun lahat Yung isang pack sa sa pharmacy, doon na kayo sa pharmacy bumili is $20 lang. Kaysa sa Liksang mas mahal. Parang $8 ang isang pieces lang. So ingat tayo mga ka-OFW dahil lalo sa mga among masilan, maarte. Pero pag sila ayaw nilang sabihin pag nagka-COVID sila. Pero ako naman ang amo ko, wala naman. Kanina nga hindi pa ako nakalabas kasi 10:30 na, sabi ni Popo. Ba't di pa raw ako lumalabas? So thankful ako sa amo ko kahit ganito ang panahon, hindi niya ako pinagbabawalang lumabas. Wala man siyang sinasabi na mag-ingat ka sa virus. Wala man siyang sinasabi. Basta pagdating ko sa bahay ng gabi, ligo. Hindi mo na ako maglilinis, maligo ka agad. Kung may nararamdaman tayo, wag nyong alagaan yung sakit nyo, yung hindi kayo maliligo. Mas better kayong maligo kayo yung maramdaman nyo ng init ng katawan para fresh ang katawan natin. So yun lang po ang aking iniinom pagka Makati ang lalamunan ko. Kasi pag pinabayaan mo yan, lalong lumala yan Sipon, ubo na yan. Kaya yung mga iba nanghihinayang bumili ng gamot. Hindi ako nanghihinayang bumili ng mga ganyan pagdating sa sarili ko. Hindi talaga. Pagdating sa mga gamot, hindi ko sinasabi sa amo ko na ganyan, ganito. Wala siyang marinig sa akin. Kahit na masamang pakiramdam ko, wala siyang marinig sa akin. Since before, nag-1 years na ako kay amo, never pa akong nagpa-check up sa hospital. Kasi pagka sinabi niyang kung may ubo-ubo ako, sabi niya, gusto mo magpa-check up? Sabi ko, hindi na kasi may gamot ako. Yan lang ang iniinom ko. So guys, ingat po tayo mga ka-OFW sa lahat na nandito sa Hong Kong dahil sabi nga nila lumalala dahil sa Omicron. Pero normal naman kung may ubo tayo at may sipon ko, mag-inom din kayo ng luya, wag lang laging kape. So guys, sinare ko lang kung anong iniinom ko dahil minsan sa iniinom nila sa capsule hindi masyadong yung capsule, mas better yung ganyan na syrup. Mas madali niyang yung katinang lalamunan. So magandang umaga po sa ating lahat. See you next time sa aking vlog.
Bye-bye. Ingat po tayo mga OFW dito sa Hong Kong. At maraming salamat sa lahat ng nanood ng aking video. Bye-bye.